So nandito na po tayo mga lods, nagsisimula na po tayo sa pagwi-welding ng mga yung kumbaga yung mga pipe dito mga lods. 400 pa lang size dito, 400 by 12mm, tapos 9mm at saka 16mm mga idol. So ito talaga pinaka kumbaga medyo mahirap talaga na trabaho mga lods, at saka nakakangalay talaga sa balikat. Medyo mahaba-haba talaga yung 400mm na ikot mga idol sa pipe. So ang first pass ko dyan mga idol is nasa 8 to 9 minutes ang ano niya, yung tagal sa ikot ng ano niya, yung pagwi-welding ko. So talagang naka-steady lang yung kamay mo dyan sa taas, mga 8 minuto. At saka kailangan mong i-timing doon na hindi ka maunahan sa yung tinatawag na pull or yung tinatawag natin na yung lusaw. Hindi ka maunahan, para hindi ka magkikang doon or mag-inji. So kailangan talaga natin dyan mga loads. At saka syempre ang pinaka-importante din dito, hindi lang yung ultrasonic testing, kundi pati na yung appearance doon mga idol, yung sa last talaga na makikita sa tao na malinis talaga ang welding natin. So medyo mahirap kasi, pero wala naman sigurong hindi kaya. Parang yung sinasabi natin dyan lagi na everyday is a practice talaga mga idol. So kailangan pa rin natin na matututo tayo kahit anong mga klaseng style sa pag-welding or kahit anong klaseng ipa-welding sa atin. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo. Ganito talaga dito sa Japan. At least makikita ninyo na ganito din ang style sa pagtira namin dito ng mga pipe as a structural welder. Hindi namin yan ginagamitan ng SMAW dito mga idol. Ang ginagamit dito is yung MIG solid wire na 1.2mm yan, at saka YM26 ang ginagamit namin dyan mga idol. So dito pwede naman tong sa iba siguro, kasi yung ibang company dati pwede naman to tirahin yung cycle niya, pwede siyang tirahin ng yokumuki o yung horizontal. So pwede siya dyan. At saka yung sinasabi sa iba yung moriagi, pwede din yan, pero mabagal kasi yung mga proseso na yan mga idol. So dito kasi sa amin, ako lang mag-isa ditong nagwi-welding sa mga full weld mga idol, kaya ganito ang pinakamadaling paraan. At saka ito talaga yung kumbaga malinis din ang appearance dito mga idol. Sa mga baguhan natin mga kabakal dyan, at saka sa mga gustong may itanong sa atin, kung halimbawa yung mga hinahanap nyong video is wala naman dyan sa mga na-upload ko na sa channel ko, so pwede kayong mag-message po sa akin direct sa Facebook Messenger ko mga idol. Baka may alam ako sa gusto niyo mga tanong. So pwede niyo akong i-direkta sa pagmensahe sa Facebook Messenger natin or doon sa Facebook page ko mga idol. So madali lang namang hanapin yung channel ko at saka yung Messenger at saka Facebook page ko, kasi magkapareho lang yan.